is your Filipino radio experience in Las Vegas. PHLV Radio. PHLV Radio. Sa kalipunan ng Broadcast News at Public Affairs, ang PHLV Radio Las Vegas News Bureau ay maghatid po sa inyo ng mga sariwa at mga balitang makatotohanan, tapat, may nilalamat dalisay para po naman sa inyong kaalaman. Ito po ang Magandang Morning America Radio Report. Inyo pong tagapag-ulat, inyong abang lingkod, Rex Recarte po lamang sa isang tanghalang pawang katapatan. Ngayon po naman ay Mayo 30, 2022, Memorial Day. Magandang Morning America sa ulo na ating mga balita. Ngayon po naman ay Memorial Day sa buong Estados Unidos. At ginugunita at binibigyan pugay ang mga nagbuwis ng kanilang buhay para sa bansang Amerika. Iimbestigahan ng Department of Justice ang naging reaksyon at pagresponde ng law enforcement sa school shooting na naganap noong isang linggo sa Uvalde, Texas. At sa ating pa naman balitang lokal sa Vegas Pinoy Report, Magandang Morning America, isang meet and greet ang inorganiza ng grupong Fil-Am in Power para mas makilala ang ilang mga Fil-Am na tumatakbo sa iba't ibang posisyon sa darating na eleksyon dito sa Nevada. Ang mga detalye po ng mga balita sa ilang saglit. Mga kababayang walang kaba, ito po naman ang mga detalye ng ating mga balita Mayo 30, 2022. Ito po ang ipinagdiriwang tuwing huling Lunes ng buwan ng Mayo. Ang Memorial Day sa buong Amerika, USA, binibigyan pugay at inaalala ang mga sundalong nagbuwis ng kanilang mga buhay sa pakikipaglaban para sa bansang Amerika. Sinimulan ang pag-obserba ng Memorial Day noong May 30, 1868 at ito ay orihinal na tinawag na Decoration Day dahil sa tradisyon ng pag-ayos paglalagay ng mga bulaklak at mga American flag sa mga puntod na mga nasawing bayani. Naging tradisyon po ang ng mga Amerikano ang pagdiriwang ito at karaniwan na marami din ang bumabiyahe para makadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngayong taon 2022, dala na rin ng pagluluwag ng mga COVID restriction. Libo-libo ang bumiyahe pero ayon sa pinakahuling ulat, halos 5,000 flight ang na-cancel dahil sa iba't ibang kadahilanan simula ng Biyernes hanggang kahapon araw na Linggo. Mga kababayang walang kaba, kayo po'y nanonood at nakikinig sa Magandang Morning America Radio Report ng PHLV Radio Las Vegas. Samantala, inimbestigahan ng Department of Justice ang naging reaksyon ng pagresponde ng mga law enforcement sa school shooting na naganap noong isang linggo sa Uvalde, Texas. Ang trahedyang ito ay ang deadliest school shooting sa Amerika simula noong 2012 Sandy Hook shooting. Marami nagtataka sa matagal na responde ng mga otoridad para pasukin at makontrol ang sitwasyon. Umabot sa halos 50 minutos bago nakapasok ang mga law enforcement officers sa classroom dahil naghintay pa sila ng mga susi at iba pang mga tactical equipment. 2 guro at 19 na mga estudyante nasawi sa mass shooting at ito sa Robb Elementary School sa Uvalde, Texas. Marami pang iba't ibang insidente ng pamamaril ang naganap sa iba't ibang lugar sa Amerika noong isang linggo. Sumunod dito ang ilang insidente sa Philadelphia, Alabama, Tennessee at sa Illinois.
Magandang Morning America Radio Report sa ating pa namang balitang lokal sa Vegas Pinoy Report na Magandang Morning America. Sa darating na June 14, ang primary election sa Nevada ay nagsimula na. Ang early voting noong nakarang Sabado na tatagal hanggang June 10. Sa pamamagitan ng iba't ibang meet and greet event sa nanaorganisa ng grupong Fil-Am in Power, ang mga Fil-Am candidate ay mas lalong nakilala ng mga botanteng Pinoy dito sa Nevada. Sina Agnes Botelho, Ron Kilang, Erica Mosca, Carl Catarata, R. Bautista, Roel De Castro at si Tiffany Jones ang mga Fil-Am na tumatakbo sa iba't ibang posisyon. Ang Nevada General Election ay magaganap sa November 8, 2022. Mga kababayang walang kaba, balikan po natin ang mga ulo na mga balita ngayong Memorial Day. Magandang Morning America Radio Report. Ngayon ay Memorial Day sa buong Estados Unidos at ginugunita at binibigyan pugay ang mga nagbuwis ng kanilang buhay para sa bansang Amerika. Iimbestigahan ng Department of Justice ang naging reaksyon at pagresponde ng law enforcement sa school shooting na naganap noong isang linggo sa Uvalde, Texas. At sa ating po namang balitang lokal, Magandang Morning America Vegas Pinoy Report. Isang meet and greet ang inorganisa ng grupong Fil-Am in Power para mas makilala ang iilang mga Fil-Am na tumatakbo sa iba't ibang posisyon sa darating na eleksyon dito sa Nevada. Mga kababayan, walang kaba, inyo po napanood at napakinggan ang kabuuan ng mga balita ngayon sa Magandang Morning America Radio Report. Hanggang sa muli po, ako po ang inyong tagapag-ulat ng mga balitang tapat sa PHLV Radio Las Vegas. Inyo po ng mga abang lingkod, Rex Ricarte po lamang. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa PHLV Radio Las Vegas, the only Filipino radio experience in Las Vegas and in America. Mabuhay ka, Filipino! Maraming salamat po. A night full of pride and music. TFC, with the cooperation of the Philippine Embassy in Washington, D.C., present Himig ng Kalayaan, celebrating Filipino excellence and heritage. With Broadway Barkada, Lani Misalucha, Martin Rivera. On June 12, 2022 at Dar Constitution Hall, Washington, D.C. Get your tickets now at Ticketmaster.com. TFC, with the cooperation of the Philippine Embassy in Washington, D.C., present Himig ng Kalayaan, celebrating Filipino excellence and heritage. Visit mytfc.com/Himig ng Kalayaan for more details. Lunes na naman, and we're live from Las Vegas, Nevada. Narito na ang masayang radio program, Magandang Morning America! Alright, Magandang Morning America! Of course, nandito ako ngayon sa California. I'm gonna be heading over to the beach in a little bit. Kuya G, anong ginagawa mo sa California na naman? Wala, it's the getaway weekend, end of the month, di ba? Alright. Happy Memorial Day sa inyong lahat. Kuya Yo, right here on the radio side. And happy birthday kay Joy's Kitchen. Happy birthday nga kay Joy's Kitchen. Bukas pa ang birthday, pero yeah. Alright. I just want to go ahead and, of course, thank all the cousins out here in LA for letting us stay at their place, parang resort. It's like a resort in their backyard. Wow. But anyways, and also dun sa kaibigan namin dito sa Anaheim, sila Noel and Christina Ferez, they treated us to Goofy's Kitchen. That's sa Disney. That is awesome. Nakita ko nga sa mga post nyo. And downtown Disney. All right. Anyway, on Memorial Day, loaded ang Magandang Morning America. We'll bring you back to Kuya Rex in just a little bit.
In the meantime, i-welcome natin ang pinakamainit na host ng PHLV Radio kasi kagabi, ang galing ng kanyang performance sa Randy Santiago Live. Eto na, si Kuya Jay Rivera. Kuya Jay! Pasok! Hello, magandang umaga po sa inyo dito sa Las Vegas. Yan, sa aking mga colleague, kay Kuya Rex Ricarte, kay Ate Nina, tsaka sa iyo, Kuya Gilbert Glorioso. Yan. Alright. Magandang morning, America. Yan. And syempre, hindi kumpleto ang umaga ngayon kung wala ang ating guest co-host, Kuya Rex. Ikaw na magpakilala sa guest co-host natin. Alright. Magandang morning, America. Again, ulitin ko ha, mga Father of the Year. Unahin natin si Kuya Jay Rivera. Ayan, the Father of the Year. Ito na naman sa Anaheim, sa California, Birthday Boy and Girl of the Year. Sa Joy's Kitchen. And baka masilip si Kuya Johan for 2022 ng organizer. Baka masilip siya, magiging Father of the Year din si Kuya Johan. Nako, tapos na tayo nung isang taon. Tama na. Tama na. Pero last year, we had a great experience sa Seafood City, ginawa yun. Pero this year, ibang venue yata. Kasi syempre, nandyan si Kuya Jay. Dapat maganda venue. Syempre, no? Siyempre. Tsaka baka may Filipiniana costume na naman siguro. Mga chick. Nakabarong yan si Kuya Jay. Ladies and gentlemen, welcome po sa Magandang Morning America. Ang ating po namang guest co-host today. Aba, sino? Si Ate Bing Roldan. Alright! Welcome natin si Ate Bing Roldan. Woohoo! Good morning! Magandang morning, American! Thanks for having me here once again. And of course, babatiin ko si Kuya G. Namiss kita, ba't wala ka rito? And also, of course, si happy best father of the year, Kuya J. And congratulations to your performance last night. And of course, kay Kuya Rex and Kuya Yo. Magandang morning at shout out sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ate Bing, lapit ka ng konti sa mic. Ay, teka muna, ayan yung bangs ko, Kuya Yo, masisira. Dahil sa bangs yun. Dahil sa bangs. Oo. Magandang morning sa lahat, lalo na sa Pilipinas. Magandang gabi. Alright. Ayan. And congratulations again, Kuya Jay Rivera, sa mga babaero. Isa lang pala babaero sa atin dito. Wow. Si Randy Santiago lang. Yun. Si Mr. Babaero. Congratulations sa performance sa Noy Pits kagabi. Loaded. And unahin natin po ang mga nanonood sa atin all over the world. Unahin natin siyempre, nabanggit ni Bing, Luzon, the Visayas, and Mindanao. And batiin din po natin ang Southeast Asia. Binabati din po namin ang lahat ng mga nanood sa atin with Kuya J, Bing, and Kuya Yo and Kuya G sa Europe and iba't ibang parte po ng Middle East. Mga Filipino at mga Pilipina na nanonood po naman sa atin. Maagang kumakaway si Mr. John Pobre. Aga-aga. Magandang umaga sa iyo, Mr. John Pobre. Kanina umaga pa, mga alas 5 pa, kaway ng kaway. Sabi ko, dali, matutulog mo na ako. Gulo mo. Kuya Jay, kwentuhan mo naman kami kung ano nangyari kagabi. I'm sure magandang nangyari. Nakita namin sa mga Facebook post. Well, actually, masayang-masaya ako kagabi kasi marami tayong mga colleagues doon, yung mga member ng FAMA na isa nandun si Kuya Sol. Nagkausap kami. Nagkausap na kami regarding doon sa merong plano doon sa Sports Fest. Yes. So, diba, nakwento ko sa iyo yan. Opo, Kuya Yo. So, tsaka siyempre, yung mga sponsors nandun, tsaka yung mga malalapit nating mga kaibigan na kagaya nila Doc Homer. Sila Doc Homer, yan. Hello, sa Apollo Medical. Sila Dr. Yu. ng Neurology Center of Nevada. Tsaka mga NBC, nandun lahat. Si Mark. Nevada Bicycle Club naman yon. Si Ate Jen ko. Yan, nandun din. Siyempre. Oo naman, producer yun. So, nandun ako para, siyempre, para i-represent lang naman yung PHLV natin. Yun lang. Wow! Kaya,
Represent talaga. Galing. Represent ang PHLV Radio. Naglagalag kami ni Kuya Yo kasi kagabi, kaya hindi kami napunta ng Noy Pits. Naglagalag. Naka-live kami ng ganong mga oras na yon. Tsaka pala Kuya Yo, maraming salamat nga pala kahapon kasi may show kahapon dito Yung ating oras asa Fil-Am Musika. Tunog Pansit Malabon. Tunog by Kuya J. Malabonski. So si Kuya Yo ang naghalili. Ayan. So Drew, congratulations. Napakagaling niya. Napanood ko siya kahapon kahit na medyo ang galing ni Drew talagang hindi mo na-expect na gano'n siyang kagaling. Ibang klase yung music niya, no? Yes. Hindi ko maintindihan Pambata. Pambata talaga, yung pang 2022, no? Ibang klase. Hindi na 1960. Hindi na. Amin yun. Alright, si Kuya G naman from LA, Los Angeles ay hindi sila makikita-kita ni ngayon dyan, ni Christian Esteban. Nasa Anaheim siya. Samantalang si Christian naman ay nasa Glendale, palagay ko, Glendale. Minsan nasa Panorama City, minsan lagalag din yan. Lagalag din yan. Sobra. Mamaya ang konting nasa Huntington Beach tayo mamaya. Mamaya, Huntington. Kasama mo ba yung mga puppies natin? Yes. Na naman, pati anak ni Zuma, kasama mo? Yung dalawang puppy. Ang anak ni Zuma, hindi mo dala? Wala si Rudy. Si Rudy. Wala si Rudy. Si Rudy ang bantay bahay. Bantay bahay pala yun. So, bantay anak ni Suma, delikado ang mga burglar dyan. May anak ni Suma. Alright, balikan po natin si Kuya Jay. Unahin natin yung mga shoutout, Kuya Jay Rivera. Yes, of course. Hello sa ating mga kababayan dito sa Las Vegas. At saka yung mga kaibigan nating mga nakikinig at nanonood ngayon sa ating Facebook Live, kagaya ni Ate Nita Valderosa from Canada. Hello po sa inyo. Kay Adele Ordinario. Yan, si Feli Aflen. Yan, magandang morning din po sa inyo. Kay Rosalyn Tres Fuentes. Kay Iris Asher Milaney. Mike Alvarez. John Pobre ng taga Los Angeles. Tsaka syempre si Isko Cordero na hanggang ngayon gising pa sa Pilipinas. Yan. So maya tuloy natin ang ating mga shoutouts yon. So sige kung itatanungin mo ko ulit regarding about kay Randy Santiago, walang kakupas-kupas. Ang galing pa rin. Ganun pa rin. Magaling pa rin siya. Magaling pa rin. Idol talaga. 60 na pala siya, no? 60 na ba siya? Sino matanda sa inyo? Kuya Rex, sino matanda sa inyo ni Randy? Ako nakakatanda. Ganun ito ba? Naman, ini-interview ko pa yan sa Davao, sa Cebu, in Manila. Parang hindi naman. Mukhang mukha ka lang 50 years old. 50 noong panahon ng Hapon. 60, no? Galing. Parang kailan lang. Kasi dati Hindi naman siya halatang 60. hindi halata. Para Hindi siyang halata. nasa 40 plus Ang lang. ganda ng Pagka sumasayaw, parang lang, no? Parang Hindi pa rin bata. siya, hindi pa rin nagbabago yung boses. Hindi nagbabago yung boses. Ay, talagang hindi nagbabago. Diyan pa rin. Panalo. Lover boy yan eh. Lover Panalo boy. talaga. And binabati din po namin si Mimi Gutierrez. Tingnan natin si Mimi. Lapit kang rito, Mimi. Tabihan mo na si Bing para mapanood at makita ang beauty mo. Alright? Come on! Mamaya. Nahihiya. Actually, Kuya Rex, habang inihila mo si Sister... Hinihili Sister Mimi. inihila papunta rito sa camera. dito sa table. Gusto ko pasalamatan tong aking Skinny Joe. Yan. Meron ako. Kumpapa na ba yan? Ayan. Yes. Maraming salamat. Actually, ngayon pala ako magsisimula. Yan, kaya starting today, yan, abangan Seryoso yung... na yan, Challenge yan. Okay, challenge. Yan. Okay, Mimi, pakita ka naman dito, Skinny Joe. Come here, Para kumati ka. makita at mapanood ka naman ni Kuya J. Rivera. Yeah! Ayun! Hello po.
Ang sexy, ang gaganda, grabe. O, di ba? Kasya kami sa isang chair. Kasi puro na kayo mga Slimmy Joe. Yes. Slimmy. Sa susunod, pag medyo pumayat, tayo na magkatabi dyan. Tayo na dalawa na tayo rin. Magkatabi tayo. J. Rivera. At saka Rex and J. Rex Recarte. Poposasang kita dyan. J and Rex. Tambalang Ray and Rex. Rex and J. Parang tambalang records. Record do it. Alright, mga kababayan, walang kaba. Batiin po natin from this time from Kuya G. Ready ka na ba? For the meantime, pag-uusapan natin yung show ni Nina. Yes. Nina muna tayo, Nina. Nice. Another show Nina. coming. Las Vegas na naman. This Alright. coming, Sunday na ito. This Sunday. Sige, bago natin pag-usapan, narito si Nina and Luke Mijares Okay. para imbitahan tayong lahat. Alright, heto na. Pasok. Pasok, Luke! Sopa. Look nga ba si Luke? Ni Luke? Ala kay Luke. Na Luke. Asan na si Luke? Nawala. Pasok. Si Luke. Pasok. Hi everybody, Yeah, this is sige. Nina. And I'm Luke Mijares, See you on June 5, 6 p.m. at Amusement Diversion. produced by Vince Music LLC in cooperation with JDLV Production. Las Vegas, Fil-Am, and PHLV. For tickets and sponsorships, text and call J. Rivera at 775-764-4612. And Vince 347-705-2967. See you See you there. guys! All right, it's going to be on June 5th, ngayong Sunday na mga kababayan. Siyempre, may pakanan ito. Itong poging producer, Eto na. Kuya J. Rivera. Kuya J. Rivera. Yes, siyempre, gusto kong pasalamatan ang ating mga sponsors, siyempre. Yang ating, GMA, Pinoy TV. Right. Yan, tsaka sila Doc Homer Tuason, yan ang ating Apollo Medical Group, Island Pacific, D Pinoy Joint, Mountain Western Eatery, Mang Felix Kitchen, tsaka Banging Bowlers. Sila si Brother Felix at si Sister Carrie Aleligay. Yan baka may makalimutan ko, magulpi ako dito. Yan, si Emmy, tsaka si Mike, Preparosa, ang barbecue chicken, tsaka tong Nogakes Kitchen. Yan, maraming salamat po sa support at pagmamahal nyo sa akin. Nabanggit ko ba si Ate Jen ko? Hindi pa. Yan, Ate Jen ko, maraming salamat. Isa sa mga sponsors natin yan. Tsaka si tong si Rowie. Yan, Sister Rowie, maraming salamat. This concert is under Vince Music Production LLC. Yan. Siyempre, nandito ang Las Vegas Fil-Am International na nakaalalay, JDLV Production at ang ating PHLV Radio. Mabuhay! Buhay yan. Buhay na buhay. Medyo excited ako, tsaka Hindi medyo, talagang excited. Talagang excited talaga. Actually, medyo siyempre ninenervyos ka dahil first time ako nag-handle ng ganitong klaseng concert. Kaya Vince, maraming salamat sir sa pagtitiwala mo. Kahit na bagito si Kuya Jay, pero I'm doing my best naman para maging matatag at maging maganda ang ating so this coming Sunday po to mga kababayan. Yan, tsaka sa mga umorder po ng SBIP, yung SBIP po, yun po yung Super VIP. So i-announce ko po bukas para malaman natin kung kailan at saan tayo magkikita-kita para doon sa ating tinatawag na meet and greet with Nina and Luke Mijares. Ayan. Akala ko yung sasabihin mo sa SVIP. Akala ko Slimmy Joe VIP. Ayos yan. Shoutout nga pala sa mga taga New York. Yan, sila Ate Miles, Elton Lugay, ang mga TOFA organization sa New York. Yung kanilang TOFA awarding this year, September 16th, dyan sa New York City. Right. Yan.
New York. Ilang oras bang gap natin sa New York? Tatlong oras 3 silang hours. ahead of us. Yeah, speaking of New York, shout out sa taga New Jersey. Kay Mr. and Mrs. Bondok. Next time nandito sila. Reggie and George Bondok and Kuya Boy and the family. And of course, mga nanonood dyan sa Pilipinas. At yung mga nag-aabang ng Love Moves ni Jay Rivera. Sister, may tanong ako sa iyo. Yes. Sister Bing. Yeah. Kanina tinatawag ko siya siya Sister Nina ang tawag ko kanina. Bakit? Wala pang kape. Hindi pa pumapanig sa utak ko. But anyway, di ba taga Cebu ka rin? Davao. Davao. From Kasi Davao, si Kuya Luke Jay. Miyares taga Cebu yan eh. Friend ko si Luke. So, yan. So, makikita Happy kayo. watching pala. This Sunday, makikita kayo. Yes. Di ba manonood ka? Manonood ako syempre. Hindi lang manonood, kakanta siguro yan. Wow! Sa parking lot kami kakanta. Sa parking Yes, sa totoo lang. And at the same time, kailangan pag pupunta doon kasi Love Moves yan, dapat may kasama, no, Kuya Jay? Ay! Meron ba? Dapat may Wala. kasama. May kasama. Sino bang kasama mo? Si Mimi at saka si Kuya Rex at saka si Kuya Yo. Double date? Double date, Baka naman yung still the one mo ang kasama mo. Hoy, ha? Hindi ba yon? Wala. Go! Go, Ate Bing! Go! Magandang morning, America. Happy Memorial Day sa lahat. Kanta agad? Kuya Yo. Pampabuenas. Ang bilis naman. Yan. Nagsimula na ba yan? Hindi pa, nagsasalita pa lang yan. You're still the one that I love. Ooh, yeah. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. Might have took a long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still growing strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. Where are you, the one? Si Juan ang hinahanap mo. You're still the Juan. Correct. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one I want, love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby. Yan!
Happy Memorial Day to all my friends, especially to Cassandra. And of course, sa mga Bisda friends, see you later doon sa aking mga friends. Mamaya meron kaming swimming party, Kuya Yo. Kuya Jay and Kuya Rex. Wow. Yeah. Kuya Rex. Ano? Kuya Jay. Pwedeng ihabol sa Lokmiaris tsaka Nina to. Hindi, no? Pwede. Isisingit ko yan. June 5 pa Na naman yun. nanonood ang ating producer. Diyan, no? Oh, hi. Yeah. Actually, may message si Ate Nita Valderosa from Canada. Kung ano man yung nabanggit ko kanina, pasensya na po, mali yata yung sagot ko. Kasi ang sinabi ko, si Luke taga Cebu. Taga Bohol pala. Taga Bohol. Kaya, Bohol. medyo... magkapit bahay lang Maadjong yan. buntag. Maadjong buntag. Yes. Maadjong. Parang Madjong. Yeah. Hi, Tita Josie. Ninjare Hello, mo Tita patay, Jo. ninjo jiha. Yes. Zug sa Bohol. Fiesta ngayon. Last day ng fiesta ngayon. Sa Bohol? Yeah, last day na fiesta all happy over the fiesta. island. Taga roon din si Father Joel Aquino. Si Father Joel is from Bohol. So maayong buntag mga taga Bohol. Maadjong buntag sa inyong tanan. Maayong gabi. Ano ba yun? Gabi? Maayong gabi. Gabi. Yes. Yan, maayong gabi. Gabi na yata dun eh. Gabi na. O batiin natin ulit. Binabati namin mga natutulog dyan. Gising na kayo, gising. Wake up, wake up, wake up. Gising na. In the Philippines, mga kababayan walang kaba, mamayang konti po, meron tayong guest from Manila. Magpe-perform din sila ng isang kanta, no? Para makahabol para sa June 5. Yes. Hindi, seryoso ako. Seryoso ka talaga, seryoso Kuya Jay? Oo. Medyo na-loves moves ako doon sa... Loves moves, hinahanap na niya si Juan. Nag-loves moves ka na. Nag-loves moves. Okay. Kuya G, kay Kuya Gilbert, gloriosa na naman tayo dyan sa Los Angeles. Hindi, wala pa si Kuya G. Wala pa? Pumunta siya ng Huntington Beach. Huntington. Mamaya makikita natin nasa beach na Ibang siya. klase ang pronunciation Magsusuot ba yun ng sports attire siya? Naka-speedo. Naka-speedo. Wow. Sabay lubog. Inaabangan namin yan, Kuya G. Kailangan magpakita ka. Alright. This time, mga kababaeng walang kaba, tingnan natin, alin ang mauna, Manila or Los Angeles or Huntington? Ibang klase ang pagka-pronounce ng Ibang klase na naman si Hashtag. Oo nga, Henry. Sa atin, Ano ba talagang... Huntington yan. Huntington. Ako yun ang tawag ko eh. Huntington. Huntington. Nag-hunting kayo ng tons of chicks. Ngayon, natuto tayo kasi America na Huntington. Yes. Diba? Wow. Ako ganun pa rin. Huntington. Huntington. Washington Xinhua. Tong Xinhua. Washington. Alright. And meron po kaming special interview, mamayang konti po. Yes. And ito po ay para po naman sa kapakanan ng mga nasa Las Vegas, Nevada and California. Yes, Correct. Ito po ay hinggil sa energy. And we need that. We need to save energy. Kailangan i-save natin yung energy because napakamahal na ng mga bills natin na binabayaran. Lalo na ngayon ang init-init, no? I know, right? Sobrang init. I know, right? Teka, bakit ang social? I know, right? I know, right? I know, right? I know, right. No, right, no, read. No. Alam niyo mga kababaeng walang kaba, ang umaga dito sa USA mainland ay yung bang maramdaman mo na kaaya-aya. Uy, ang lalim. Kaaya-aya. No? Pagka may kantahan. Even in the Philippines, kahit na gantong oras ng gabi, ay may nagkakaraoke pa rin. Sure. And sa Japan, sa Singapore, sa Hong Kong, and many parts of the world. Kaya dito po naman sa PHLV Radio, meron tayong kantahan, may mga biruan tayo. And meron din po naman tayong mga shout-in, meron ding shout-out. Yeah. Sino bang may nag-invento ng shout-out, Kuya Jay? Tears for Fears.
Kantahin mo, Kuya Jay. Ay, hindi ko ito. Hindi ko ano yan, hindi ko linya yan. Pero naririnig lang natin. Dapat marinig natin ang kanta ni Kuya Jay. Extension dapat nung sa kagabi, diba? Alam ni Kuya yun eh. Oo, alam natin yan. Pwede ba kantahin mo yung tayong sumigaw. With or without you? Sigaw ng sigaw. U2 yan. U2 yan. Mataas yan. U2. How Pang ano about yan, the pang ano true? yan, panggabi yan, panggabi. Hindi ba, yung true, hindi yung true? Maganda rin, okay O din yan, bagay yun sa yung ano, bagay Hindi sa nga. boses. Binobola ako. Hindi na nga ako maghahanap ng You're the One, nandito ka na sa tabi. Yan! Pero, ang pinaka talaga ay ang guest natin, Kuya Rex. Pakikilala. Ready na si Mr. Mike Alvarez. Pakikilala ko si Mike sa inyo, ha? At 3 years old, may dala-dala pa siyang baby Ron, pero kumakanta na siya. Ha? And then, nanalo siya ng mga competition since grade school. Siguro ang competition nito siyatong or 100-meter dash. Formerly lead vocalist po ng show band sa Metro Manila. Wow. And siya po ay naging prestigious bar and hotel performer within Metro Manila at saka outskirts like Laguna, Pampanga, Batangas, Legazpi City, Albay at marami pang iba. Wow. And consistent academic scholar po. High school to college, no? Grabe. Magadi. Pero kopya Baka mag-nosebleed tayo nito, Kuya. pero nangongopya ito, nangongopya. Kopya kaya naging ano siya, naging scholar, puro kopya. Ayan. Galing. Okay. Tatanungin ko yan mamaya, paano yung diskarte niya. Okay. Traveled in Southeast Asia and in Ukraine. USA. Naging tawag ng tanghalan qualifier ng ABS-CBN. Dami And then Wising official host at saka Wising Party Room founder. Yes. Head coach ng Voice Academy Asia. Wow. Currently World Championships of Performing Arts 2022 official Philippines delegate. Darating sila rito to be held this coming July in Anaheim, California, Yes. USA. Passionate? Yeah, Kuya Yo. Nandun tayo, cover natin yan. Cover natin. Yeah. At saka travel lover, at saka mahilig siya sa pagtatanim ng sibuyas, kamatis, lettuce. Tama Totoo ba yan? O dinagdag mo na lang yan? Dinagdag ko na lang yata. Seriously? Kamote. Wala kamote. May kamote siya, kamote. Okay. Ladies and gentlemen, from Metro Manila, please welcome Mike Alvarez. And Mike, narito na. tingnan natin. I-play na kagad natin ang kanyang Spider-Man. Yeah! Hello everyone, good afternoon. And here's a song from Michael Bublé. Spider-Man, Spider-Man does whatever a spider can. Kaya pala champion. Swings around and his eyes catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man. Is he strong? Listen, bud, he's got radioactive blood. Can he swing from a thread? Take a leap overhead. Hey there goes the Spider-Man. Alright, so welcome na natin, Kuya Rex, ang Spider-Man. Live from Metro Manila. Nandito siya ngayon live via Zoom. Zoom. Mr. Mike Alvarez, pasok! Mike, eto na. Hello, magandang morning. Magandang good morning America po. Good morning Sir Rex. Miss B and sa inyo po lahat dyan. Magandang good morning. Pero dito po sa Pilipinas it's almost mga 10:45, mga 10:50 na po. 15 or 50? Magandang morning po sa inyo lahat. Maaga pa dyan. Salamat po Sir Rex. No problem. Kasama din natin si Kuya Yo, si Kuya J. Rivera, Ate Bing, and Kuya G, si Gilbert Glorioso. So, tingnan natin kung makakalusot ka ba sa tanong ni Kuya J. Rivera. Okay, Mike?
Heto na si Kuya Jay sa kanyang tanong. Mike, good evening dyan sa sa Pilipinas. Saan ka sa Pilipinas bago kita gisahin? Sir, nandito po ako ngayon sa Pasay City po. I'm working Pasay. here but I'm originally from San Fabian, Pangasinan po. Di ba malapit dyan yung airport? Malapit sa airport. Pasay. Ayos. Opo. So, sir, paano nyo tinatanim yung Yes, sir. sibuyas? Yun lang ang gusto ko malaman. Ano po, sir? Yung sibuyas, paano nyo itinatanim? Yan. Sorry, sir, medyo mahina po yung audio sa akin. Ganun ba? Medyo mahina po yung audio. Kasi mumurahin lang internet namin. Isang side lang po. Kuya Yo, mag-upgrade ka na. Ayan Ano na, ka ba sige, naman? go ahead, Kuya Jay. Ayan, Mike, gusto ko lang itanong kasi nabanggit ni Kuya Rex na magaling ka raw magtanim ng gulay. Paano mo na itatanim yung sibuyas? Hindi ko pa po na-try magtanim ng sibuyas. Ganun ba? More on herbs lang po yung mga. Hindi, social herbs. Magta-try pa lang po magtanim ng sibuyas. medyo lang kita, medyo ginigising lang kita ng konti dyan. But anyway, welcome dito sa ating Magandang Morning America. Yon, hopefully, sana makasama rin kita dito sa ating Tunog Pansit Malabon with Kuya Jay Rivera. Every Sunday po to. Dito rin sa PHLV Radio. Right. Yan. It's my honor, sir po. Looking forward po. Sana po. Sa darating na July 2022, ano ang kakantahin mo rito as the Philippines representative para sa itong contest na ito? Itong event sa Anaheim by July. Mike? Yes, sir. Sir Rex, I'll be joining three styles po. We call it yung genre po. I'll be participating in Broadway po. Okay. Naghahang ng konti si Mr. Mike. As well as, and I might be probably joining jazz din po. All right. Jazz and pop and rock. Yun po. Okay. Sige, i-plug mo na, Mike, ang July 2022 sa Anaheim. I-plug mo na para imbitahan mo sila tungkol dito sa performance na gagawin ninyo sa July 2022. Mike? Yun po, as I said, good morning, magandang morning po sa Amerika and good evening po dito sa Pilipinas. I'd like to invite you to watch po yung ating performance sa World Championships of Performing Arts na gaganapin po sa Disneyland, Anaheim, California on July 20. July 22 up to 31 po. So we'll be there for a week. It will be an international competition with more than 60 countries. So, syempre po, pagdating sa kantahan po, mga Pilipino. Actually, hindi na naman po siya a singing contest po. May mga performing artists like mga dancers, models, and other various talents. Iba-iba po. Ayos. All right. So, yun po. So, sa mga Pinoy po, mga kababayan po nating nandyan sa mga kababayan nating walang kaba, sabi nga ni Sir Rex. Ano po? Galing nanonood. Opo, so sana po suportahan niyo po ang inyong lingkod sa dates na yon. As of sa July 22, gaganapin po siya sa Disneyland po mismo. So I'll be sending Sir Rex some information po before the competition. I'll be hindi lang naman po akong kakanta sa sa contest, kundi may mga rin po singers from other actually hindi lang po galing sa Pilipinas. I think meron po din po tayong participants from other countries. But they'll be representing Philippines po. Yun. So Team Pilipinas po tayo. All right. Ayan. All right, thank you very much, Mike Alvarez, and sana magiging successful ang performance ng ating mga Filipino artists
para sa Waikopa na ito. Yes, sir. This coming 22 of July. May question pa si Kuya J. Rivera sa'yo. Ginigisa ka na ngayon, ha? Hindi. Mike, siyempre, don't forget to invite our listeners, ang ating mga kababayan. Tsaka, saan ba namin pwedeng makita tong info na to? Meron bang website to or any other information? Yes, sir. Yes, sir. We have our website po, the World Championships of Performing Arts. Nasa Facebook din po. And you can also follow me po sa aking Facebook accounts, Mike Alvarez po. So, magpo-post po ako ng mga information regarding the event po, which will happen on July. Yun po. Alam mo, Kuya Rex, nagpunta dito dati si Mr. Wed. Wed Tanyag. Natatanda mo to, Kuya Yo? Ang bilis ng panahon, no, di ba? Kailan ba to? Nung huli nating nakasama si Wed? Siguro mga 8 months or more? Nung pinopromote niya tong na to? Waikopa. Yung Waikopa. Do you remember? Nandito siya noon. Doon sa Fil-Am musika natin. Ay, nagkakape. Yeah, actually, Mike, naalala ko lang, si Wed nagpunta rito. Yun yung pinag-uusapan namin. At nung pinopromote niya to, siguro that was like 8 months ago. Yun. So, ito na pala yun. This is the event. Kaya, we are very excited na hopefully makarating kami dyan at pipilitin kong makapunta dyan. Anaheim. Para mapanood kayo. Sa Disneyland. Congratulations nga pala kay Mr. Wed Tanyag. Okay. So, temporarily, magpaalam ka na, Mike, sa ating mga sumusubaybay sa Magandang Morning America ng PHLV Radio. Mike, go. Yes, Sir Rex. Maraming salamat for this opportunity to yun po, para makapag-plug po ng Waikopa po dito sa programa nyo. Of course, it's a great privilege and I'm really honored po. Maraming salamat po, Sir Rex. Ayan. Sa inyo po lahat dyan. Babati lang po akong konti lang po. Hindi po mahaba ngayon. Sinulat ko lang po baka. Sige, go. Opo, of course, yung mga kababayan natin na dyan po sa Amerika. I have cousins from Texas po, meron din po sa Bay Area, tsaka sa Washington po. I also have some friends sa New York side, sa Jersey po. Magandang umaga po sa inyo lahat dyan. Tapos po dito po sa Pilipinas, of course, my family from The Voice Academy Asia is actually watching right now. Kasama po dyan si Coach Amor, sila Coach Rainer, ang ating mga coaches po. Of course, kay Doc Nel, ayan, ang ating Doc Nel Asino from Santa Rosa, Laguna. Thank you so much for all your support and for all your prayers. Actually, I have lots of friends who are watching nationwide po from meron po sa Butuan City, from Luzon, so from Metro Manila. Maraming salamat po. Sana po supportahan niyo ang Filipino talents po. Ayan, pagdating sa worldwide competition po. Okay. Maraming salamat po, Sir Rex. Maraming salamat po. Question from Kuya J. May pahabol. Mike, sorry, alam ko medyo gusto mo nang matulog. Anyway, meron kasing nagte-text at mga nagtatanong dito sa amin sa studio. Single pa ba si Mr. Mike Alvarez? I used to sing in a band po, show band. Layo naman ang Layo. Ay, sorry po. Sumasabla. Hindi, single ka ba? Binata, hiwalay sa asawa. Sorry po, sabi ko nga po mahina yung dating. Hindi ko single. Hindi, may nagtatanong kasi kung hiwalay ka ba sa asawa, binata ka ba, o yung single. Sa ngayon po, of course, my wife is in Davao City with my only son, Matthew. Ayan. So ngayon po, actually single po ako kasi nasa Manila po ako. Ang wife ko po nasa Davao. Kaya single po. Alright. Single for now. Nako, nasa Davao Nasa Davao, kababayan, taga Davao di ay na siya, Mike? Ay, opo, dyan po sa Davao City, ma'am. Taga Davao yung binabati ko po lahat na nasa Davao ngayon.
yan, Davao City sa yan sa Matina, sa ano po, diyan po sa Catalunan Grande, ayan nandiyan sa po sila. Pequeño. Oo nga, kabalo ka magbisaya? Kabalo ka magbisaya, Mike? Kabalo, ano po, gamay lang po, makasulti, Gamay. makasabot. Makasabot gamay po. Makasabot siya gamay. Makasabot gamay. So ako, Alright. okay, anyway. Opo, Thank you. makasabot gamay. Okay, you just broke her heart. Thank you, Ma'am Bing po. Okay. Thank you, Mike. Thank you, Mike. Thank you, sir. Thank you, Mike Alvarez. Thank you very Mabuhay much. ka. Thank you so much. Okay, Of see course, you. Kay Miss Cheryl din po pala. Miss Cheryl, sa kanya po. True Miss Cheryl, kaya ako po nakilala si Sir Rex. Maraming salamat po talaga. Alright. Thank you so much po. Alright. Thank you. Okay. Pamangkin ko kasi ang close friend ni Mike Alvarez, Miss Cheryl Arellano, na nasa Davao din. Kaya nirecommend siya ni Cheryl Arellano, and heto si Mike, lagi siyang naging guest natin siya sa The Monitor, Philippines Music People, at dito po naman sa PHLV. Magandang morning, America! Kakanta na ba ngayon si Kuya Jay? Ay, hindi pa. Mamaya na. Pwede ba bago kumanta yan, babatiin ko muna yung aking sila Tito Teddy Palmahil ng Davao City. Teddy Boy! Teddy Boy, Si and of Teddy course to Boy. my mommy, Mami Lita, kapatid ko sa Davao, yung mga kiddos ko sa Davao City. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. And of course, kay Tito Benjamin Palmahil. Ayan, pinapabati niya. And of course, Tito Carlo Magno. Alright. Yan. Si Tito Carl Magno. Ayan. Yes. Lagi namang mga gano'n, mga taga Davao nagkakakita-kita Ang dami, rito yes, sa Vegas. Lalo na sa California. Mga kababayan, walang kaba, kayo po nanonood sa Magandang Morning America. Shout out kay Kuya Roel Rodriguez nga pala, and kay Miguelito Abad, at sa lahat ng mga members ng Cavite Association of Nevada. Again, binabati namin si Kuya J. Rivera. Father's Day special. Best father. Kasi yung Father's Day, no? Talagang pang yan. Kung sino man po yung nagbumubuo nung na yon, maraming salamat. Especially kay Galing, Doc Mike. Santo Juana. Maraming salamat po. Father of the Year, Silip ng silip So, si Mike, sa Doc Mike. Alright, June 5. Sa umaga, araw, June 5, Philippine Heritage Night. Mali. Sa gabi pala ito. 6:10 p.m. Kuya Rex, good morning. Nagkape ka na ba? Kasabay ito ng Love Moves. Kasabay ng Love. Pero ito naman Love's Moves. Ano naman ito? Heritage Night in celebration of the Philippine Independence Day. Ang may pakulo nito, siyempre, si Mr. Roel Rodriguez ng Cavite Association of Nevada. Pero ang isang dadaluhan natin at magkakasama tayo, Kuya Jay. Eto na. Siyempre, meron kang dito, meron kang float. Wow. Diba? Si Kuya Jay, mag-ano yan dyan? Yung para bang Metro Manila Film Festival ang dating. Kumakaway-kaway. Malapit na pala to, June 12. Sa June 12 ito. Ito ang ating motorcade para pagdiwang ang 124th Philippine Independence Day. At 7th foundation year naman ng Cavite Association of Nevada. So meron tayong motorcade simula dito sa may Maryland Parkway sa may Seafood City. Kita-kita tayo dito. Alright. Kasama si Kuya Jay dyan, sigurado. Siyempre naman. Sasakay sa bola, sa basketball. Basketball. Sigurado yan, Kuya Jay. Pwede ba yung mag-a-absent yan Magko-call out na naman ulit ako. Sa mga nagtatanong po para mag-join sa ating motorcade, kontakin lamang ang pinakapoging presidente ng Cavite Association of Nevada. O kaya ang ating ating kasamahan dito na siya naman ang media officer ng Cavite Association of Nevada. Pero si Ruel Rodriguez, 725-254-4633. Again, it's 725-254-4633
kung gusto nyong sumali at makilahok dito sa motorcade na ito. Again, the motorcade will be on Sunday, June 12th. Magsisimula dito sa 3890 Maryland Parkway dito sa Seafood City, and ang assembly hindi Philippine time alas 8 ng umaga. Yumaga yan. Wala pang alas 8, dito na tayo Yes, sa dito na tayo Maryland Parkway sa Seafood City. Alright, mga kababayan walang kaba, kayo pa nanonood sa ating pa naman inyo pa namang palatuntunan, Magandang Morning America. In a very short while, tingnan natin kung nakarating na ba si Kuya G sa Huntington. Yes. Tingnan natin. Itayin natin. And mamayang konti po, pag-uusapan natin at mayroon tayong kausap. Yes. May guest tayo dito sa PHLV Radio Las Vegas. Ito po ay tungkol sa energy. Kasi alam niyo man na tumataas na naman ang bills natin sa bahay, pati ang gasolina tumataas, di ba? Kaya pababa naman ang presyo ng beer. So magbibir na kami. Tumataas kasi yung gasolina Kaya ang beer naman pababa ng pababa. Doon na kami sa beer. Mag-imbento na kami ni Kuya Jet at ni Kuya Yo ng kotse na may beer ang fill up namin beer na, hindi na gas. Yan. Pag-usapan natin yan. Tingnan natin mamayang konti, very few minutes na lang. Tingnan natin si Kuya G kung nakarating na ba siya sa Huntington. Wala pa, nata-traffic. LA yata ito sobra. Kabutin yan yung oras ng ligayang show. Next week. Next week pa makakarating si Kuya G. Next week makakarating. Kuya G, glorioso. Gustong gusto ko pakinggan yung Huntington. Huntington? Originally, Huntington yun Okay. Dito, mga kababayan walang kaba, tingnan natin kung kakanta si Kuya J ngayon. Nakahanda kaya si Kuya J? Okay. Magkakape muna yan. Magkakape pa ba ito? Kaya yan. Yung true ba to? Is it true? Is it true? Is it true? Is it true? Royal True Orange? Wow. Sige na Kuya Jay. Nire-request mo? Yes. Sige, medyo... So true. Sige. Sige. Guys, hindi ko kinakanta to, pero parang kay Sister Bing Roldan. Hindi ako si Nina. Yun, gagawin ko. Excited na kasi. Yeah. Alright. Yun, sa mga nagme-merienda, nag-aagahan, pasintabi po. Ulit. Pasintabi. Ladies and gentlemen, Kuya Jay Rever. Patay, mamumute na naman tayo nito. Nako. Ayos para naiipit lang na Wow. So true, funny how it seems, always in time, but never life or dreams. Head over heels went toe to toe. This is the sound of my soul. This is the sound. I bought a ticket to the world, but now I come back again. Why do you find it hard to write the next line? Oh, I want the truth to be said. Know this much is true. I know this much is true. When I trail in my head and I feel on my tongue, it's all the nerves that just begun. Listening to Marvin
all night long. This is the sound of my soul. This is the sound always slipping from my head. It's at a time of its own. Take your seaside, all the right to next line. Oh, I want the truth to be known. Father of the Year, Jay Rivera. I know this much is true. I know this much is true. Okay na yan. Mga kaibigan, thank you. Father of the Year, Jay Rivera. Thank you so much. Woohoo! Ayos. Yung ano natin. Saan ka pa? Dito, libre yung pakakantahan. Grabe naman. Alam mo Kuya Yo, sa totoo lang, hindi ako kumakanta sa morning, hindi talaga ako kumakanta. Oh, so, yeah. Okay, sige, mas lalong nasusubo ako dito. Ay, pagka nandito ka, diretsong kantahan yan, di ba? Nakaka-inlove yung boses ni Kuya Jay. Nox talaga si Esther. Loves moves ka dyan, ha? Loves moves. Thank you kapatid yan. Ayos. Ayan. But anyway, Kuya Yo, yung natin, yung host natin mukhang nalakan doon sa restaurant. Asa na? So, bago muna yan, pwede bang shout out muna. Shout out muna tayo. Happy watching to Doc EA. Hindi ko pronounce. Doc Eric, hi. Good morning. And of course, to your kids, magandang umaga. Sino pa ba? Aray ko? Kala ko nalakan ka doon. Kuya Rex, anong ginawa mo? Hindi mo ako tinulungan. Kausap lang ako sa likod. Talaga? Pero okay. Pusa. Miming. Alam mo, Kuya Yo. Naka-off yung mic mo, Kuya Rex. Alam mo, Kuya Yo, maraming fans club na naghihintay doon sa labas kay Kuya Rex. Medyo pumipirma muna ng mga autograph. Nilabas na muna. Nakaabang sa akin doon, mga biyanan ko. 10 itong biyanan ko kasi malapit na raman June 5. Hinihingin ako ng ticket para sa Love Moves. Sabi ko, kausapin ko muna si Kuya Jay. Yung bossing nasa loob eh. Sabi nila Nita Valderosa, Father of the Year. Wow, Father of the Year talaga. Jay Rivera. Talaga naman. Galing talaga ni Idol, sabi ni John Pobre. Emil Rose 2. Yan, clap naman siya. Maraming salamat. Si Arnel Asino na nanonood sa atin, thank you very much. And Mimi Gutierrez, thank you. Ayaw magpakita. Kumustahin natin, Kuya Rex, ang mga kaibigan natin from the Asian Community Development Council. ACDC. Yes, and ang kanilang bagong season ng ating Monday noontime show brought to you by the Asian Community Development Council will be launching again ang bagong season next week. So abangan po yan. Abangan natin. We're going to be live with Edelweiss Solano. Bagong season. All right. Si Course Avila, thank you very much for watching. And si Amor Mi Cherry, sino pa ba? Nanonood sa atin dyan. Sa Divine Grace Gallardo, ang ganda na iso nyo kahapon, Divine. Sa Oras na Ligaya with Tita Josie Harrison. Again, congratulations Kuya Jay. Thank you, sir. Kay Kuya Jay, si Ate Jen ko. Yes. Congratulations. And wedding anniversary pala ni Tita Josie and Fred. And Tito Fred. Yeah. 27th wedding anniversary. Congratulations, Tito. Nandun ako kaya. Batang-bata pa sila, balita ko, 3 lobster yung nasa inupakan ni Kuya Jay. Wala nakatingin doon sa pangatlo, ginanong ko na. Hindi pa kasama doon yung nasa siplak. Hindi, bawal. May nagbabantay sa labas. Bawal. Rex, babatiin daw natin yung mga taga-Burikat Band. Oo nga, yung mga Burikat Band. Yes, at saka si Tita Elsie and
Aris Santos. Yeah. Si Tita Elsie Dalope. Dalope of G&G Home Health. Wow. Thank you very much for watching. Banggitin natin yung isa-isa. Sila ang Burikat Band. Burikat The Burikat. Band. Yes. Una si Jules. Si Jules, ang master ng band. No? Yan ang pinaka-burikat na taga Cebu. Correct. So, si Camilo. June Batak. Si June. Si John. Si Phil Tobes. Si Phil Tobes. At saka si ang crooner. Idol ko yan, si Phil. Si Phil, yeah. Si Phil. Meron pa, si Alan. Si Alan. Yes. Yung nagpapagupit lagi. Nagpapagupit. The Burikat Band. Si Kuya Phil, nagpapagupit din lagi. Lagi nagpapagupit yun. Everyday yun, kuya. Ayun, gusto ko rin pasalamatan itong aking magandang lashes. Lashes, Pakifocus sa camera. Pakifocus. Yan. Pakita sa camera. Sige pa, dyan. Ayan. Lashes by Mimi. Ayan, don't forget. Mimi. And of course, sa Skinny Joe, kay Boss Luis Volpi. At sa lahat ng nanonood sa atin na mga nurses dyan sa Kaiser. Permanente. Ayan, Houston, Texas. Sa Houston. Yes. At saka yung mga taga Davao, taga Cebu, yes. Yung mga classmate natin dyan at yung mga taga DLSU. Sabi, nakakalimutan mo na kami dyan, ha? Ba't lagi ka nakatitig kay Kuya Jay? Hindi kasi na-inlove ako dun sa True. Dito ka sa... Dito pala ako. Sorry. Yan ang camera mo. Nakatitig ka lagi kay Kuya Jay Hindi Rivera. kasi nga. Okay, nandito. Hi to Mimi Gutierrez. Thank you for my lashes, Yads. And of course, malapit na natin i-introduce yung ating mga guest. Yung ating guest today. Siyempre, huwag mong kalimutan ang Retelo. Oh, yes, of course. Retelo by Librex Company, si George and Reggie Bondok, and of course to Mami Feli also for Precious Property in Parang. Again, pati sa G&G Home Health Family, kay Tita Elsie Dalope and Aris Santos. Right. And of course, ang mga taga-Vistalan, batiin mo naman. Of course, yung aking boss, no? Miss Elizabeth Calao. Ma'am Beth, magkita-kits tayo dito very soon sa ating studio. Yan. At sa lahat ng gusto mag-invest sa Philippines, please don't hesitate to text or call me directly. Sa lahat ng gustong mga kababayan natin na mag-invest sa Brittany Corporation, Brittany, sa Baguio, Crosswinds, lahat. Ayan. Do not forget, andito lang si Ate Bing to help you. Alright, thank you Ate Bing Roldan. Sige, titikin mo na si Kuya Jay, di na ako magsiselo. Anyway, Kuya Rex, samantalahin ko rin to. Siyempre, salamat sa ating Skinny Joe, ang aking bagong sponsor ngayon. Alright! Yan. Thank you so much. Yung Contender Apparel, si Jermaine Scott. Sana all. Yan, salamat sa mga underwear na nirarasyon mo sa akin. Underwear? Oo, tsaka hindi, seryoso. Tingnan natin, nasan yung camera? Tingnan natin. Hindi ko pwede ipakita. Iba yung suot ko ngayon. O wala kang suot. Hindi niyo naman ako naiintindihan. Pero sa show ko, doon ko siya ayan. Anyway, tsaka yung si Sunny Silverio, maraming salamat sa paborito kong adobong tahong, tsaka yung atsara. Adobong tahong. Ayan. So kung gusto niyo umorder, kontakin niyo lang si Kuya Jay. Alright. Thank you very much, Kuya Jay. So, heto na mga kababayang walang kaba, ang sagot ng ating mga pangangailangan. Para po naman sa energy. Ladies and gentlemen, please welcome. Paupuan na natin at palakpakan natin ang ating guest. Dalawa sila, Scott and D. Alright. Tingnan natin kung saan sila pwedeng... Yes. Kaya habang sineset natin sila, Kuya Rex, panoorin muna natin itong mga balita ngayong araw na ito. Alright, para naman... ma-update natin sila ng mga kaganapan worldwide. Alright, and si Kuya G, nakikita ko, naka-ready na rin. Nasa Huntington Beach na rin si Kuya G. So, in the meantime, mga kababayan, balikan natin muna ang mga balita ngayong umaga na to. Ang pagbalik natin, kasama natin ang ating mga bisita dito sa PHLV Radio Las Vegas. Diyan lamang po kayo. Ito po ang magandang Morning America.
Sa kalipunan ng Broadcast News at Public Affairs, ang PHLV Radio Las Vegas News Bureau ay maghatid po sa inyo ng mga sariwa at mga balitang makatotohanan, tapat, may nilalamat dalisay para po naman sa inyong kaalaman. Ito po ang Magandang Morning America Radio Report. Inyo pong tagapagulat, inyong abang lingkod, Rex Recarte po lamang sa isang tanghalang pawang katapatan. Ngayon po naman ay Mayo 30, 2022, Memorial Day. Magandang Morning America sa ulo na ating mga balita. Ngayon pa naman ay Memorial Day sa buong Estados Unidos. At ginugunita at binibigyan pugay ang mga nagbuwis ng kanilang buhay para sa bansang Amerika. Iimbestigahan ng Department of Justice ang naging reaksyon at pagresponde ng law enforcement sa school shooting na naganap noong isang linggo sa Uvalde, Texas. At sa ating pa naman balitang lokal sa Vegas Pinoy Report, Magandang Morning America, isang meet and greet ang inorganisa ng grupong Fil-Am in Power para mas makilala ang ilang mga Fil-Am na tumatakbo sa iba't ibang posisyon sa darating na eleksyon dito sa Nevada. Ang mga detalye po ng mga balita sa ilang saglit. Mga kababayang walang kaba, ito po naman ang mga detalye ng ating mga balita Mayo 30, 2022. Ito po ang ipinagdiriwang tuwing huling Lunes ng buwan ng Mayo. Ang Memorial Day sa buong Amerika, USA, binibigyan pugay at inaalala ang mga sundalong nagbuwis ng kanilang mga buhay sa pakikipaglaban para sa bansang Amerika. Sinimulan ang pag-obserba ng Memorial Day noong May 30, 1868 at ito ay orihinal na tinawag na Decoration Day dahil sa tradisyon ng pag-ayos paglalagay ng mga bulaklak at mga American flag sa mga puntod na mga nasawing bayani. Naging tradisyon po ang ng mga Amerikano ang pagdiriwang ito at karaniwan na marami din ang bumabiyahe para makadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngayong taon, 2022, dala na rin ng pagluluwag ng mga COVID restriction. Libo-libo ang bumiyahe pero ayon sa pinakauling ulat, halos 5,000 flight ang na-cancel dahil sa iba't ibang kadahilanan simula ng Biyernes hanggang kahapon araw na Linggo. Mga kababayang walang kaba, kayo po ay nanonood at nakikinig sa Magandang Morning America Radio Report ng PHLV Radio Las Vegas. Samantala, inimbestigahan ng Department of Justice ang naging reaksyon ng pagresponde ng mga law enforcement sa school shooting na naganap noong isang linggo sa Uvalde, Texas. Ang trahedyang ito ay ang deadliest school shooting sa Amerika simula noong 2012 Sandy Hook shooting. Marami nagtataka sa matagal na responde ng mga otoridad para pasukin at makontrol ang sitwasyon. Umabot sa halos 50 minutos bago nakapasok ang mga law enforcement officers sa classroom dahil naghintay pa sila ng mga susi at iba pang mga tactical equipment. 2 guro at 19 na mga estudyante nasawi sa mass shooting at ito sa Robb Elementary School sa Uvalde, Texas. Marami pang iba't ibang insidente ng pamamaril ang naganap sa iba't ibang lugar sa Amerika noong isang linggo. Sumunod dito ang ilang insidente sa Philadelphia, Alabama, Tennessee at sa Illinois. Magandang Morning America Radio Report sa ating panamang balitang lokal sa Vegas Pinoy Report na Magandang Morning America. Sa darating na June 14, ang primary election sa Nevada ay nagsimula na. Ang early voting noong nakarang Sabado na tatagal hanggang June 10. Sa pamamagitan ng iba't ibang meet and greet event sa nanaorganisa ng grupong Fil-Am in Power, ang mga Fil-Am candidate ay mas lalong nakilala ng mga botanteng Pinoy dito sa Nevada. Sina Agnes Botelho
Ron Kilang, Erica Mosca, Carl Catarata, R. Bautista, Roel De Castro at si Tiffany Jones ang mga Fil-Am na tumatakbo sa iba't ibang posisyon. Ang Nevada General Election ay magaganap sa November 8, 2022. Mga kababayang walang kaba, balikan po natin ang mga ulo na mga balita ngayong Memorial Day. Magandang morning, America Radio Report. Ngayon ay Memorial Day sa buong Estados Unidos at ginugunita at binibigyan pugay ang mga nagbuwis ng kanilang buhay para sa bansang Amerika. Iimbestigahan ng Department of Justice ang naging reaksyon at pagresponde ng law enforcement sa school shooting na naganap noong isang linggo sa Uvalde, Texas. At sa atin po namang balitang lokal, magandang morning, America Vegas Pinoy Report. Isang meet and greet ang inorganisa ng grupong Fil-Am in Power para mas makilala ang iilang mga Fil-Am na tumatakbo sa iba't ibang posisyon sa darating na eleksyon dito sa Nevada. Mga kababayan, walang kaba, inyo po napanood at napakinggan ang kabuuan ng mga balita ngayon sa Magandang Morning America Radio Report. Hanggang sa muli po, ako po ang inyong tagpag-ulat ng mga balitang tapat sa PHLV Radio Las Vegas. Inyo po na mga abang lingkod, Rex Ricarte po lamang. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa PHLV Radio Las Vegas, the only Filipino radio experience in Las Vegas and in America. Mabuhay ka, Filipino! Maraming salamat po. Maraming salamat, Kuya Rex. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Neurology Center of Nevada and Reeves Immigration Law Group. Magbabalik po ang Magandang Morning America live from Las Vegas, Nevada. Always have this headache. I experience numbness in my legs and feet. Come to Neurology Center of Nevada. We specialize in the diagnosis and treatment of the nervous system and neurological disorders. Oh, muscle weakness. Yes, and all other neuro problems, even including sleep problems. I think I like that. We have the Neurology Center of Nevada's Sleep Center. These and other treatments are performed with the highest quality of care at Neurology Center of Nevada. Call 702-247-9994 now or visit the Neurology Center of Nevada at any of our 3 locations. 653 North Town Center Drive in Las Vegas, 2430 West Horizon Ridge Parkway in Henderson, 1397 South Loop Road in Pahrump, Nevada. Come to Neurology Center of Nevada. Visit our website at neurocnv.com. Reeves Immigration Law Group has been representing immigrants for nearly 40 years. Reeves Immigration Law Group has been fighting for its clients through experience and expertise. With immigration lawyers you can access at reasonable fees, even on Saturday. Payment plans are also available. Call us for your immigration solutions. We can do worldwide telephone and Skype consultations. Reeves Immigration Law Group, 1-800-795-8009. Reeves Immigration Law Group has offices in Los Angeles, San Francisco, China, and Philippines. See us at www.rreeves.com. Reeves Immigration Law Group, 1-800-795-8009. A night full of pride and music. TFC, with the cooperation of the Philippine Embassy in Washington, D.C., present Himig ng Kalayaan, celebrating Filipino excellence and heritage. With Broadway Barkada, Lani Misalucha, Martin Rivera. On June 12, 2022 at Dar Constitution Hall, Washington, D.C. Get your tickets now at Ticketmaster.com. TFC, with the cooperation of the Philippine Embassy in Washington, D.C., present Himig ng Kalayaan, celebrating Filipino excellence and heritage. Visit mytfc.com/Himig ng Kalayaan for more details. Okay, nagbabalik na ang Magandang Morning America live from Las Vegas, Nevada. And syempre, kasama na natin ngayon si Kuya Rex Ricarte. Pasok, Kuya Rex! Magandang morning, America! Mga kababaeng walang kaba, magandang gabi po sa Southeast Asia
at sa iba't ibang bahagi po ng Europe and the Middle East. Sana po, mga taga Dubai, binabati po namin ng mga nurses dyan at ang ating mga OFW. Galing po naman sa amin, dito po naman sa PHLV Radio Las Vegas. Ang tanong po, why energy problem ang hinaharap ng mga Pilipino at mga iba't ibang lahi ng Amerika? Mga kababaeng walang kaba, ipasa ko po kay Bing Roldan para maipakilala natin ang ating po na mga guests today sa Magandang Morning America. Bing Roldan. Yes. Alright, Magandang Morning America. So, before anything else, i-introduce muna natin itong ating guest, si Mr. and Mrs. Scott and D. Vu. Alright, okay. Scott Armstrong is the owner of Sun Solar Life together with his Filipino wife, Dee Mangubat Vu. Scott and Dee moved from Anchorage, Alaska in 2019. Dee was a full-time public teacher for 20 years and has her doctorate in education. Scott was an Alaskan trucker and has lived in Alaska most of his life. Coming to Vegas was a little shocker for them because of the summer heat, and that's when they both got into the world of solar. They first installed solar in their home, and Scott was hired as a door-to-door salesman for solar. Since then, he has expanded his clientele and became a solar entrepreneur. With the help of his wife, of course, Dee, they are slowly building a team of solar advocates. Even though their background is very different, they both have the passion for helping people and for clean energy. So ladies and gentlemen, without further ado, welcome to Magandang Morning America, Mr. and Mrs. Scott. Yes. Unahin natin si D. Si D. Unahin natin si D. Taga Cebu ni ba? Bisaya kayo ni. Okay. Guwapa. Basta guwapa lagi. D. Okay. Batiin natin yung mga listeners at viewers natin di sa Magandang Morning America. Okay. Magandang Morning America. And maglisod ko og Tagalog but I'll try. Kay Bisaya man kaayo ko. And thank you for having us here to speak about, our ongoing problem of energy. And my husband here is Mr. Scott Armstrong. So say hi to the Filipinos all over the world and all over America. Si Mr. Armstrong or Scott, I think he knows how to speak Bisaya and Tagalog. Really? Huh? Ayaw. Okay, Scott, please welcome again sa Magandang Morning America and your greetings to the audience, Scott. Go. Good morning, all of Philippines and everyone who's tuned in to this station. We're honored to be here. Appreciate it. All right. Thank you very much. You're from Alaska, right? Did you bring some salmon? Yes, I am from Alaska, born and raised. Hopefully my mom and dad is watching this. I just sent them the invitation. Salmon is a big deal in Alaska, yes. Correct. Wow. And now in Vegas, you're not selling salmon. You're selling solar, all right? That is correct. But letter S, salmon and solar. Solar and salmon. Sun Solar Life. First question from Kuya J. I think na-intrigue si Kuya J about solar. Why solar? Why? Kasi in the past, ang energy is coming from iba't ibang sources, di ba? This time, libre ang sun, di ba? Maglagay ka na ng panel, you can have it all. Question from Kuya J. Well, actually, iniisip ko pa itatanong ko eh. But anyway, siyempre, it seems like na malaking tulong para sa atin dito sa mga mga taga rito sa Nevada, sa lahat ng mga maiinit na lugar, kahit hindi mainit, kasi energy to eh. So, especially dito sa lugar natin sa Las Vegas, napakainit. Yes. So, alam niyo naman, nagre-range sa mga 300 to 400 ang mga bayarin sa electricity. Especially may AC na. Especially pag ang bahay mo up and down. Up and down. Diba? At saka may AC, tatlong AC. Yes. Diba? So, ayun. Malaki maitutulong nitong solar na to para sa atin. Unang-una, siyempre, bababa yung mga bill. Saka,
yun nga, yung pag hindi ka gumamit ng air AC dito sa Las Vegas, ay nako, siguradong may mai-stroke. Hindi lang biro, seriously. Heat stroke. Heat yun. Heat stroke ang tawag yun. Kaya malaki maitutulong nito. Tsaka ayoko kasing let the owner explain about this, but meron akong meron akong konting ideas. So narinig ko na tong Sun Solar Life, which is good to. Yeah. Yun. Okay. Sa mga nakikinig dito kay Kuya Jay tsaka kay Kuya Rex. So pakinggan niyo po ito mga kababayan. Malaki po maitutulong nito sa mga homeowners. Yun, so hindi lang 'yan mga kababayan at ayokong sabihin kasi baka mali. Meron may connection ng government dito. So pag hindi mo yata yung ginagamit yung kuryente mo, parang yung yata doon sa Nevada pumapasok doon sa so let Scott Armstrong explain all about this. So tsaka syempre meron silang mga dito, mga payment plan. So sa mga syempre sa dami rin ng mga bills natin dito. Alam mo, sa mga kababayan natin sa Pilipinas, mas masarap ang buhay nyo dyan kasi pag dyan, kahit hindi kayo magtrabaho, okay lang. Dito, we need to work over here. We need to work our ass off. Pero pag-usapan natin itong Sun Solar Life. Mr. Scott Armstrong, good morning, sir. Welcome to our to the PHLV radio show dito sa ating Magandang Morning America. So tell us about this Solar Life. Go ahead. Well, solar is definitely an industry that is lacking. There's a lot of problems in the industry right now. California, for instance, NEM is trying to take over, but solar is becoming rampant across the United States and the world. Its goal is to have zero emissions and get rid of the pollution problem, which is definitely a problem that's tearing apart our world and our nation. So solar is a big deal. If it's done right and properly and explained and educated to the customer the right way, then it makes total sense. But it is not for everyone. So I would like to say that you have to be transparent with the way you explain it to people, and not everyone qualifies. So. All right. Any information from D? May information ka di about the Sun Solar Life of Nevada? So yeah, my first exposure to solar was actually here in 2019 when I moved here. So I got hired as a teacher with CCSD, and then I know that I'm going to have a fixed salary because we as teachers, we already know what we're going to have for the whole month. So fixed income talaga kami mga teachers. And then yung budget namin is just enough, for the whole household. And at that time, my husband, wala pa siyang trabaho noon. And then, this is ridiculous. They said my bill was never gonna go up higher than 160 kasi bumili kami ng bagong bahay. It was supposed to be energy efficient, it's supposed to be well insulated. Pero lo and behold, yung summer bill namin was like 360. Sabi ko, oh my God, wala sa budget ko yan. So anyway, I said, my budget was 160. Yun lang. So I said, honey, I'm gonna call the solar guys. So I called about 6 companies and I listened to their presentation, and then I chose one. And the funny thing is that I said, hey, my husband needs a job. Can you hire him? And the solar guys, yeah, we're always hiring. We need more people to be advocates for solar. And fast forward to now, we just realized that, you know what? We can build our own solar advocates, and that's why we now have our own company. And that's how we got started with solar. Kasi yung 350 bills ko, naging 140 na lang. So, affordable siya sa budget. Ang kasi laki ng diferensya, no? Malaki talaga siya, parang kalahati. More than. Oo. So, again, yung bahay namin is not supposed to have that high bill. Pero marami kami. I have 3 kids that go in and out, go in and out. So, nag-waste ng AC. Coming from Alaska, shocker namin yun kasi it's so hot. 120 from like 65 degrees in the summer in Alaska was like, okay, we need our house to be 65 degrees all day. But now, we put it at 70 kasi we're good now. Paano ka mag-qualify para sa Sun Solar Life? Meron ba tayong zero down, blah, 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 whatever?
Yes. So anyway, to qualify for solar, like I said, my income as a teacher was not very good, right? We only had one income at the time when we moved. But I qualified dahil sa credit ko. Yung credit ko was 650, no, more than that at that time. And then, yun lang. It doesn't matter, if you're earning $20,000 a year or $40,000 a year. Pag maganda yung credit, pag okay yung credit mo, magko-qualify ka. Tapos, you have to be homeowner. Hindi ka nagre-rent. Tapos, hindi dapat apartment. So, kailangan single family residence talaga siya para malagyan namin ng solar yung bahay mo and that you own the roof naman. So, hindi ka pwede maglagay ng solar sa kapitbahay mo na hindi mo kakilala. So, yeah, I have a question for Dee also. Kasi this is very important. Can you explain what the federal tax credit is for people to go solar? Yes, I'm actually going to give that question to my hubby. Okay, so when it comes to the federal tax credit, this is where there is a gray area. A lot of people and a lot of salesmen don't explain or educate the homeowner the correct way. So the tax credit is basically taxable income that you would claim at the end of the year. If you have zero paid out to the IRS at the end of the year, then you may or may not qualify for that. And what that means is that just because you don't qualify doesn't mean that somebody in the home or nowadays doesn't even need to be in the home, because you can basically qualify with a co-applicant and they don't even need to live in the household. And that's the beautiful thing, is that solar is easy to make the switch. It's just the question is, are you ready to break up with your power bill? And this time, a lot of people are interested, Scott, on how to get started with Sun Solar Life. Scott? Well, it's very easy, Rex, to ask you that question, meaning they want to start working with us or they want to start going solar? Both. Okay, so it's very easy. If you visit sunsolarlife.org and then you just fill out a quote, that will help you determine whether you qualify, name, phone number, email, address, your credit score, power bill attached. Helps us get your proposal on the way, gives you a free quote with no money down. If you'd like to work with us, we're hiring right now and we're going to be expanding. We have some big news coming, but that'll be coming soon. My goal and my vision is to be able to help everyone that I can in Las Vegas and outside of Las Vegas, because we actually install with installers in other states. So we're not only just here in Las Vegas, but we're available in multiple other states. But if you want to work with us, our actual physical office is 1810 East Sahara Avenue. We're going to be hiring people throughout the summer. You're welcome to come by and say hi. Most of the time someone's going to be there. And I've just brought on a new recruiter who's willing to bring in a lot of people, create culture, and big things to come for Sun Solar Life. So visit sunsolarlife.org. Or give me a call personally at 725-465-4078. Leave a text or a voicemail and let me know what you're trying to do. Right. And is it true that Las Vegas, Nevada's housing project is now saturating different parts of the city? Do you think, is it now saturated with homes? I don't know if I would say it's saturated. There's a lot of guys that say, hey, it's too saturated to work in Las Vegas. And I tell them, well, with 40,000 new homes being built in 2019 and more to come, as you know, there's a shortage and supply crisis for homes and solar and just getting everything done. In my book, if you can come from Alaska and you can knock on doors in extreme heat, and still make quality sales with customers that understand and that you can educate. I don't know if saturation would be the word. I would say it depends on how hard you're willing to work. You're right. Is it a hard job? Absolutely. Is it the hardest job I've ever had? So far, yes. The heat is excruciating. Okay. But the thing is that saturated, no, I wouldn't say it's saturated. You got to work harder. So there's a lot of chances for others to make business with Sun Solar Life. Question. That is correct. Coming from Kuya J. Are you ready, Kuya J? Rivera?
Sister D, you just mentioned about the zero down for for the solar thing. So, para ma-qualified ka, dapat maganda rin pala ang credit mo. What about credit kung score? hindi naman maganda yung score? That's always the tricky part. We've had a lot of people that we just can't help them kasi yung credit nila, is not at that point yet. But we have other people na may equities na sa bahay nila. So yung mga, at that time na lower pa yung interest rate ng the mortgage interest rate, what they did was we have our in-house lender that does cash out refinance, and it doesn't matter what credit score you have, you can go down to like 580. We were able to qualify them. They took the equity of the house, paid for solar, and now they have no power bill but $13 as connection fee. So yun yung mga options. Like I said, I wish that in the future, they're gonna make solar so applicable or affordable to everyone and accessible. Kasi yun nga, if you have a lower credit score, you won't qualify. Kasi nilalagyan nila ng panel yung bahay mo, it's unsecured. They don't put a lien in your house. What we sell here is a purchase, meaning you own your power, you own the panels. It adds equity to your house. So when you sell it, you bundle the cost of the panel for maybe 20 to 40,000 more for more than what it's worth. Kasi yung CMA dito, or comparable market analysis, I was a realtor before, so I kind of delved towards that. So when you actually do the CMA, houses with solar panels sell for more and faster than houses without. Kasi parang trend na kasi siya. Para bang, pag wala kang Tesla, you're not in. Pag wala kang solar, you're not in. Parang ganun. I see. So, how does solar increase the value of your home? Yes. So, there was a study by Lawrence Berkeley Laboratory that increases the value of your home by $4 per watt when you sell solar. So, we sell solar by the kilowatt. Depende sa usage mo sa bahay. So, when you use like 15,000 kilowatt hour per year sa bahay mo, we're gonna give you the exact amount to offset your usage para wala ka ng dalawang bill. You don't have a bill from NV Energy or you don't have a bill from your power company. Or, you only have to pay for your solar panels. Like I said, ako wala na akong bill from NV Energy. I just pay $13 connection fee kasi we're gonna be tied to them for safety purposes. So when they, it's a safety measure where they have to shut it off when they have to turn off the grid. There are instances that you can be off grid, but we don't do the off grid yet. But for now, if you're in the metropolitan, you have to be still connected to the grid. Right. Follow-up question, Kuya Jay. Doon sa ano ba tawag nung per square na yon? Alin doon? Yung panel. Yung panel. So ano yun? Bali, per square meter? Ano yun? Binibenta nyo per piece or ano ba yun? Paano bang ano nun? Na hindi. So what we sell is a whole entire package. So we service your package, we service the system for 25 years, but we have our solar insurer that makes sure that our customers will be protected for 30 years. 30 years. Most other 30 solar, years, 30 years. Ilan taong Oo. Ano na ako si 17 ako na. But so maintenance free talaga siya. So we install the panel, inverter, labor is covered for 30 years. So anything that will happen to your solar panels, sa amin yun. We take care of that because we pride in our work. Not a lot of companies can get the 30-year solar insurance. I'm gonna have my husband explain what solar insurance really is. So solar insure is basically a warranty that is guaranteed whether the customer, the homeowner, or the business is in business. So a lot of people are worried about going solar, saying that there's changes that are coming. And the biggest thing is that most of the time the panels and the sizes will always change along with the wattage of the panel. But as we get into more sophistication and technology, you can expect things to change. Like we're moving towards electric cars and getting away from gas. So what that means is if they push it gas away, that you're basically going to have to go solar. So it's going to be mandated. So it's not a question of whether you're going to go solar. It's a matter of when you are going to go solar. And the 30-year solar insure warranty is roof penetration, workmanship, supplies, panel, and that makes it unique because most companies have 10, 20. They don't have the 30-year. And in order to get the 30-year solar insure, you have to be vetted. So the installer that you're using has to be important and vetted as well. No problems, OSHA check, etc. Thank you. Thank you very much, Scott. Mga kababayan ko lang ka ba, abangan po ninyo ang
yung salamuha po namin sa mga questions about solar, sun, solar life. Bukas po ng gabi at 6 o'clock. Dito pa naman sa PHLV Radio, The Monitor Business Park. Pag-uusapan po namin yan. Yes. For 45 minutes. Marami kaming pag-uusapan, questions, answers about solar para po naman sa inyong kaalaman. Okay? So, mga kababaeng walang kaba, kayo po nanonood sa Magandang Morning America. Subukan natin ang Los Angeles, California. Tingnan natin kung ano na ang makikita natin dyan sa Huntington Beach. Wow. May nakikita na akong pictures dyan ng aso. Aso ni Kuya G siguro yan. Aso ni Kuya G yan? Kuya G. Kuya Glorioso Gilbert, nasa na? Ayan, at least pinakikita niya, hindi siguro niya tayo naririnig, pero at least pinakikita niya yung kanyang doggies. Day at the Huntington Beach. Linis ng tubig, linis ng tubig. Wow. Galing. Tama, summer, Kuya J, no? Ayan si Kuya G. Alright, Kuya G, you're live, Kuya G. Live ka na. Diba, ang sarap ng tubig. Iniinom mo tubig dyan? Sabi mo, sarap. Hindi. Masarap maaalat Akala ko naka-swimming trunk ka. Dapat naka-trunk. Naka-shorts ako. Naka-shorts? Anino lang. Naka-jacket din, Anino lang nakikita namin Malamig? Malamig ba doon? Naka-shorts. Malakas ang hangin, Kuya G. Hindi naman. Malakas ang alon. Alin na mas malakas, Huntington or yung pinuntahan natin last year? Diyan sa... Mas maganda sa Malibu, bro. Malibu. Ito kasi, itong beach na to, itong Huntington Beach is more on the dogs. Ganun ba? And then dun sa Malibu naman. More in chicks. More, yun na yun. Wala nakabikini dito. Aso ang nakabikini dyan. Sira. Alright. Nakita ba kayo ni Christian Esteban from Huntington to Glendale or LA? Wala, si Christian nasa coffee. Tingnan natin. Ready na kaya si Kuya Christian? Wala, on leave si Kuya Christian ngayon. On leave kasi Memorial Day. Ibang klase ito si Christian. Baka nandyan. Baka nandito Siya naka two-piece Baka naka two-piece yan si Christian. Baka nasa Malibu yun, Kuya Yo. Finding Christian. Alright, so meron kang shoutout, Kuya G, before bago ka namin bibitiwan dyan sa Huntington. Well, no, I just want to thank, of course, the families that gave us hospitality, and of course, we're heading back to Vegas in a little bit. Maganda sa beach Siyempre naman. Pag nasa beach At saka nakakawala ng arthritis yan, pati gout. Kaya lumubog ka na. Wala akong gout the whole time. Pero na-miss ko yung lobster na yung kay Kuya J. Kay Tita Josie. Kay Kuya J. Yeah. Sorry. May budol fight namin dito, pero walang lobster. Walang lobster yung budol fight namin dito. Wag ka mag-alala, merong 2 lobster sa truck ni Kuya J. Tinago. At saka Loves Moves. Yun. At saka Loves Moves. Malapit ng Loves Moves. Alright, sige. Thank you, Kuya G. Dala ko yung electric bike, Kuya Yo. Dala mo yung electric bike. Ayun. Bike tayo. Mamaya mag-electric bike ako. Alright. 1,000 miles per hour. Maraming salamat, Kuya G, from Huntington Beach in California. Thank you very much, Kuya G.
and enjoy the sun in California. All right, back to you, Kuya Rex. All sa right. ating huling singkad. Pinakahuling singkad pa naman sa ating palatuntunang Magandang Morning America. Pahabol natin yung mga shout-out. Maybe may shout-out pa si D Si para Scott. sa mga, at saka si Scott, shout-out, and Kuya J, and Ate Bing. Okay. Unahin natin si D sa kanyang shout-out sa mga Bisaya. Sa mga taga Cebu, maayong gabi sa akong mga sapit Bisaya sa Kasim. Ig-agaw o sa mga parente. Okay, Scott, how about shout out to your friends watching on the show? Scott? Well, I'd like to give a special shout out to the hardest working man on my team right now, Mark Dermiendo. If you need a Subaru, make sure you go see him. He soon will be transitioning full time to my team. He's been amazing. Shout out to everybody on my team, all the newcomers that will be coming. My mom and dad, I love you in Anchorage, Alaska. Wow. And I think it's going to be our year this year. All right. Okay. Thank you, Scott. All right. Kuya J. Rivera. Well, maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta kay Randy Santiago, yung mga kaibigan natin na nagpunta kagabi. Yun, maraming salamat po. Very successful ang show kagabi. Yun. Tsaka syempre guys, I would like to invite you again sa aming upcoming show this coming June 5, ang ating Nina Loves Moves. Yun, US Tour 2022. Alright. Yan, so kasama po niya si Luke Mijares. Sa lahat po ng mga bumubuo at tumulong dito sa show na to, maraming salamat po. So, yun, June 5th, 2022 po, Sunday po siya. Dito po gagawin sa Diversion Amusement. 5321 Cameron Street, Las Vegas, Nevada 89118. Sa mga bumili po sa akin ng SBIP, yung may kasama po kasi itong meet and greet. So i-announce ko po bukas kung saan po tayo magkikita-kita. So paalala lang po mga kababayan, sa mga gustong pumunta doon sa meet and greet, please bring your tickets po para makapasok po kayo doon sa loob. Yun, tsaka yun, sa mga front act, sa mga tumulong, sa lahat mga bumili ng ticket po sa akin, sa mga sponsors po, maraming salamat. Doc Homer, sila Felix, sila Emmy, sila Ate Jenko, ayun, sila Rowie. Ayun, at actually mag-show pa tayo ng isa pang show before the concert. So, ayun. Maraming salamat ulit, tsaka sa lahat na sumusuporta sa amin dito sa aming PHLV Radio. Yon, magandang umaga po and God bless you all. Alright, thank you Kuya J. Rivera. Dito tayo kay Bing Roldan sa kanyang shoutout na naman. Yes. Magandang morning, America. Pahabol ito sa shoutout. Thank you so much, Dr. Canlas, Dr. Wilson Tan, and of course, my daughter in Mindanao, Davao City, it's Kitty, and my son Nazari and Daddy Ian. Guys, God bless you and good night dyan sa Pilipinas. And of course, kanina hindi ko masyadong nabati yung ang ating dear friend, Kuya Rex, si Doc Eric and the kids, and his family, and of course kay D and Scott, maraming salamat sa nyo dito, sa presence nyo dito, and of course si Mimi Gutierrez, ayaw magpakita ni Mimi. Yes, and sa lahat ng mga kaibigan natin, mamaya magkita-kita tayo doon sa swimming pool party. Wow. Oo, kasi hindi kami inintay ni Kuya G, dapat nasa Huntington. Pero mas maganda pala sa Malibu. Ayan. So, thank you very much for having me once again here at PHLV Live Radio Las Vegas. Ayan, maraming salamat. At of course, salamat din Kuya J dun sa request ko kanina na so true. Ayan, nakaka-in-love yun So, ayan, Kuya Rex and Kuya Yo, maraming salamat. Kita-kits tayo ulit. And, eto, pahabol. June 5, this coming Sunday na po, magkita-kita tayo dito sa concert ni Nina and Luke Mijares sa Love Moves. Sa lahat na magdi-date, doon na po tayo magdi-date sa June 5 sa Love Moves. Ayan. For tickets, please call, ano ba yung number ko? Okay. Oo nga 775-764-4612. J. Rivera po, under Vince Music.
Entertainment LLC. Yan, maraming salamat. Tsaka siyempre sa ating mga guests ngayon, sigurado ka 775 yan? Ano ba sinabi ko? Parang 775-764-4612. Ayun. Yan, para sa ticket, para sa pahabol. Yan. Tsaka siyempre, maraming salamat sa ating mga guests for this morning. Kay Sir Armstrong, tsaka kay Sister D. Miss D. Yan. So, maraming salamat for sharing your thoughts regarding about this solar thing. That is really, really important, Kuya Yes. Jay. Kasi tayo mga Pilipino, takot tayo eh. Hindi na, pag-aralan lang natin. Diyan malalaman Education lang yan. Exactly. Ganun lang kasimple. Okay. Thank you, Kuya Jay. By the way, good morning and magandang morning, America, sa wedding anniversary po nila ni Danny and Ludi Delovio. Wedding anniversary po nila kahapon. And birthday naman ni Indaying Somoso Liasos, the better half of Kuya Sol. Happy birthday. And graduation din pala ni Justin, apo ni Sol and ni Indaying. So congratulations. Thank you Lala Pukot of Cebu for watching. Linda de la Cruz of Davao. Norma Lorenzana Galvez, salamat po sa inyong panonood. And of course, kusina ni Ganda, si Ate Joy Estrera at saka si Don Sendong. Thank you very much for watching. And Jonathan Perez Estrella, Titing Senisa of Cebu, thank you very much for watching. Mga kababayan, wala na kayong pahabol? Kuya Rex, Guapisem in Davao City. Beauty with a Purpose, yung aming foundation pala. Headed by Mamang Edwin, Luis, and of course, Diretso Toronio. Maraming salamat. Guapisem? Guapisem, meaning beauty with a purpose. So know your purpose here on earth while we are still alive. Yes. Ayan. And so, siyempre, hindi ko alam na nanonood pa pala si Mami Yasmin tsaka si Daddy Pepe dyan sa Pilipinas. Mami, Daddy Pepe, I love you. Yun. Matulog na kayo. Yan. After this, actually, yan. Tsaka si Tita Josie Harrison, happy 27th wedding anniversary together Tito with Tito Fred. Maraming salamat at busog na busog ako nung araw na yon. Together with tatlong lobster. Hindi ba sumakit ang batok mo niya? Hindi alam ni Tita Josie yun. Joke. I love you, Tita Josie. Maraming salamat po. Okay, she's watching right now. Meron pa si Telma Des Harlaiz. Thank you very much for watching, Telma. And si Emil Rose Tew. Nabanggit ko ba yon? Yes. O nabanggit natin kanina, no? And sa lahat ng mga nanonood po. Thank you, Tita Josie. Michelle. Sino pa? Si Michelle Swerte. Si Michelle. Swerte Tsaka yung yung mga Bicol Non Association, yan, magandang umaga po sa inyo lahat. Tsaka yung mga kaibigan ko sa Bicol, sa mga taga Sorsogon, sa mga taga Donsol. Ayun, nandito pa rin si Kuya Jay, nagmamahal sa inyo. Siyempre. Okay. We love you guys. Alright, mga kababayan, walang kaba, sa ngalan din po naman ng ating mga guests, Scott Armstrong, Divu, naalala ko yung kanta na gustong-gusto ko, Deja Vu. And then si Bing Roldan, yes. Kuya Jay Rivera, Kuya G Glorioso, Kuya Gilbert, and sa ngalan din pa naman ni Kuya Yo dyan sa ating operations natin dyan. And of course with Dr. Flora Saison and Jana Saison of Reno, Nevada. Sa lahat po naman, mga nanonood po naman sa atin dito pa naman sa PHLV Radio Las Vegas. Magandang morning, America! Inyo po naman abang lingkod. Sa lahat po naman ng aking mga biyanan, mga ugangan na kung adigin na iba-ihap, mga igaladag ka na kayo mo. Thank you very much and happy Memorial Day! All right, we're gonna leave you guys with this traffic shot from Jean, Nevada. Para sa mga pauwi na sa California, para makita nyo kung traffic or hindi traffic. In the meantime, we'll be back on the PHLV radio app for more music coming up next, right here on PHLV Radio. Here's another Facebook Live event from
And I'm Luke Mijares. See you on June 5, 6 p.m. at Amusements Diversion. Produced by Vince Music LLC in cooperation with JDLV Production. Las Vegas, Fil-Am, and PHLV. For tickets and sponsorships, text and call J. Rivera at 775-764-4612. And Vince 347-705-2967. See you guys! See you there! A night full of pride and music. TFC, with the cooperation of the Philippine Embassy in Washington, D.C., present Himig ng Kalayaan, celebrating Filipino excellence and heritage. With Broadway Barkada, Lani Misalucha, Martin Rivera. On June 12, 2022, at Dar Constitution Hall, Washington, D.C. Get your tickets now at Ticketmaster.com. TFC, with the cooperation of the Philippine Embassy in Washington, D.C., present Himig ng Kalayaan, celebrating Filipino excellence and heritage. Visit mytfc.com/Himig ng Kalayaan for more details. Just like a friend from back home. This is your Filipino radio experience in Las Vegas. PHLV Radio. PHLV.